Teka mo. Tulog ka muna, light. Pagod na pagod si light. Yung mga dog. Pagka hindi kasama niyan dito. Ayun, nakita mo na yun. Picturean mo daw. Medyo pa to. Ano lang. Light. Sasaksakan ka ba? Mutay na yun. Light. Light. Nahihila mo sa mukha nila. Ayun na, bigyan pang... Ano kaya yun, light na? Tumabusog kasi siya kaya ganyan yun. Hindi siya mag-iingat tingnan. Magala ka ba rin? Ay, ganyan yung papainin.
Bayad ko yun. Bayad ko si Lete. Siya. Siya. Gumala. Yan, nagalit. Tapang. Ba na-install yan? Wala siyang install. Ano siya? Bayad ko na paano? Pwede na kayo bukas. Ay, ikaw na naman. Hindi ko ako. Ano yung pinapakain mo? Ano po dog food po? Dog food. Kung ano siguro, pwede mo i-try. Nagpahapon ako dito. Nating package. Hindi ko na. Dahil papasok mo po ulit yung ano. Hindi na lang po ako niya. Kung ko lang po.
So, one is sinong or sinong one is sinong Triple seven. Alam natin yung ginawa sa pusa kanina eh. Nangyari dyan. Hinaamoy eh. Amoy yate po sa Oo.
may dumukol dito. So, warm compress niya. Tapos, Tapos, bawal siya maligo for 7 days. And then, pag sumamla yung mahigit 24 hours, balik naman siya. Tapos na. Tapos ka na, light sabi ko. Babay na tayo. Bye. Sa isang nanonood.